para sa ating peking impormasyon para po sa mga Facebook users dyan. Ay nako, marami-rami yan. Yung ating mga followers at ating mga kaibigan. Gusto ko lamang pong ipabatid sa inyo itong nagkalat na fake news o peking impormasyon. Partikular na ito nangyari noong May 27 at hanggang ngayon nakikita pa rin ho natin itong mga post na ito. Ano ho itong tinutukoy ko? Ito po yung Sunstar Philippines at yung Sunstar Pampanga. Ginagamit ho yung balita nila, balita nila para doon sa isang phishing scam sa Facebook, at ang content nga itong iba't ibang organisasyon gaya ng Sunstar at gaya ng iba pang mga TV stations or media organizations. Pag ho nag-click kayo dyan, nakatag ho kayo dyan eh. Pag ho clinic nyo yan, hihingin nila o hihingan kayo ng impormasyon, yung inyong Facebook details or credentials. At pag na-enter nyo ho yan, ay nako, delikado ho yan, at dahil pwede kayong ma-hack at pwede pa nilang gawin ang iba't ibang bagay sa inyong account. Kaya nakikiusap po at paalala ho ng Sunstar Pampanga, huwag niyong i-click yung kumakalat na balita na yan dahil yan ay phishing scam, yung tinatawag na kumukuha sila ng impormasyon o detalye ng inyong mga account para magamit nila sa kanilang masasamang motibo. Ito ho, pinapakita namin sa inyong mga TV screens kung kayo ho ay nakaranas ng ganito. Alam nyo, kamakailan lamang, merong nagtag din sa akin na isang kaibigan at sinasabi, ganito rin yung balita tungkol sa aksidente, kawawa naman daw. Ayan, syempre, at pag clinic hunin nyo yun, makikita nung clinic ko, sinubukan ko nga para makita, lumabas, hinihingi yung aking password, para makapag-proceed doon sa article. Alam niyo ho, hindi naman ho ganyan talaga, di ba? Pag meron kayong clinic na article, diretso yan doon sa article at hindi kayo hihinga ng password. So kung meron hong nakatag sa inyo or meron kayong nakita sa social media na ganito, lalo na itong pinapakita nga ng Sunstar Philippines at Sunstar Pampanga, babalaho, ayon na rin sa Sunstar at sa CLTV 36, yan ho ay phishing scam. Hihingan ho kayo ng impormasyon at gagamitin nila sa kanilang masasamang motibo, kaya huwag niyo hong i-click yung mga kumakalat na impormasyon na yan. PI yan, peking impormasyon.